Yan, may bintana. Oh, nice. May view. May television. May complete. And the best thing is, wow! May The shower rin. view. Okay. May view Ganda tayo rin. dito. Alam, kikita mo lahat dito. Oh. Kita mo ang Tsaka gateway malapit ko. na sa farmers, no? Oo. Oh, yun. Ayan na. Yes. Tomorrow morning Wow, early. ganda ng Ayan. Punta tayo dyan sa farmers bukas ng maagang maaga. Mag-almusal. Okay. Yun. Ang ganda. Very nice. Ito ang ano niya. Very nice. Hmm? Bakit ang damot nila sa hangin? Sa sunod, magdala ka. Ha? Magdala ka sa sunod. Wow. Meron pang mga ganyan-ganyan dyan, ha? No? Hmm? Meron pang ganyan-ganyan. Hmm. And, Okay, meron din silang mga table na. May table din, malunggang table nila, oh. ayan. Oh? Ang luwag. Ang laki ng table. Yung May TV. ref pa sila dito, oh. Yung TV gumagana. Refrigerator. Ayan. Wow. Oh, Yun. malamig. Ang Yun. ref. May ref. Meron din tubig. Tapos, Yun. ha? Meron silang lagayan ng ano dito, shape na ano. Kung Ah. meron kang ano, pwede mo lagay dyan. Yan. Kung meron po kayong mga problema sa sex na gusto nyo ihingi ng payo, you may also message me. At kung may topic kayo, Yan na. Hmm. Yan, at may toiletries, of Aba, meron kang course. Colgate. Okay na. At, May Colgate pa. akala ko kasi ay bibili pa kami. At the best thing is that I have Hair dryer. Ayan, yung problema ko every time. Meron, complete. chinelas na libre, oh. And they have slippers. Ayan, okay. Okay na. Very clean. Very clean siya, guys. I love the flooring. Pagbaba mo, Wood talaga na wood. Wood na totoo. Oh, ganda. Tapos gusto mo mag-order, may tapos may complimentary mineral water. Tapos ayan. Ayan. See? Okay na. Okay, magpahinga na tayo. Pero ang CR kaya, this is the most important thing. Wow, may sampayan. Yun ang na-strike ako. At nakasealed pa ang CR. Ayan ang pangalan ng hotel. Kita mo yan. Dito sa may gateway. Tapos may bathtub. Wow. Oh, pwede ka nang tulog. Pwede rin. Ha? Kung gusto mo. Kung gusto mo raw. Okay. Oh, okay na. Gusto kong matulog. Yun lang. Number Pahinga ka one. na. Kasi gusto kong mag-rest. Okay? Bibili ako. Ako pa yata yan. Bakit?
Eh, ano po yung sitio? Ah, ganun. Ah, dito na. Ano yan? Oh. Ikaw naman. Port. Maglalakad na tayo papuntang munisipyo. Magbabayad lang tayo ng tax ng ating property dito sa Antipolo and then balik tayo. Papunta tayo sa, ewan ko kung LRT ang sasakyan mamaya or yung van pabalik doon sa Cubao and then punta tayo ng PITX kasi yung biyahe ng Baguio. Ayan. Oh, di ba? Kung saan nakarating. Wow, ganda ng bago. Ganda na ng munisipyo. Grabe. Oh my God. Ang laki ng binago. Ha? Oh, ang laki yun. Pati siya nabigla. Oh. Huh. Antipolo City Hall, Annex Building. Ang taas. Ang taas niya. Dito tayo. Magbayad tayo ng tax ng property namin dito sa Antipolo. Kasi it's been almost 10 years na hindi kami nakabayad. Oh my God, natatakot na ako. Wala niya ibatin. Ang babae sila, grabe, sinalubong na ako. Tapos tinanong ka agad. Dito lang ang gallery, tapos dito mo. Ali ka na, samahan mo na ako. Dala-dala pa ako. Ayan, huwag mo nang dalhin. Iwan mo na. Takawan ta. Kaya ako sa elevator nila. Punta ng third floor. Wow! With elevator na ngayon, asensado talaga. Ang daming ginagawa dito. Down. Nasa search office. Good morning po, ma'am. Salita ka. Initan ka. She's a great little housewife. Sometimes she talks like a fool, but she helps at the store in the holiday rush, and she picks up the kids